ka matatamis. Ahayat, sakit sa puso Mga kamamatay pag hindi na agad Katong saat sa antimotubo, arteritis. Kakatapainan ng ating mga binti. Naga at capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang Multi-Fect capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms. Nakakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira ng itulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon Sa ating mga nararamdaman, sa ating katawan. nagagamot na garantisado. Amazing for mga herbal na medisina at affordable. Amazing na mga medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Ang kasir mo pulutso, hatid ni Dog Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may sakit na nagpapahirap sa kababaihan, breast cancer, bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerric, turmeyang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may ihahatid sa atin ng amazing Tulad ng halaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternative ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Joey Bet, amazing for amazing for Hatid ni Doc Joey Betito. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure sa katawan.
At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali, week ako tumakbo ko. Sabi ko po mabibirahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ng doktor, o sige, pag madala nga ang putol mong ugat sa liog, okay na. Pinainom mo kan so bulong na atol. Po sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan, sabi ko. Sabi na, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube. CT scan. CT scan. Anong ginawa mo? Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Ayan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Yung para sa akin, ayaw kong mag-maintenance ng kung anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya, pumunta dito yung anak ko, nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng operahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya na mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, amazing for at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy
si Arnold at ngayon po healthy na at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, Ito po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ibig ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Ang konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta na ako sa isang doktor, Specialista. specialist oncologist, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga na, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Pinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing Por, nawala. Wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit na akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di alit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi. Sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina na. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra. Sobra na pawi. pagpawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung
pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang pero importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. niyaramdam. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad at yun nga po sabi niya parehas kami pinagpapawisan kasi pag pinagpapawisan po tayo ibig sabihin healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipinas. Ako po si J.C. Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya nag-inom natawan ako kanso itong Amazing 4 medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray ta, pirmi lang ako nag-ihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Ngunyan, 2 na lang ang pag-ihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ta na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayaman hindong mag-arog man sa kuya na magrahay.
dumindimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahimang kamo. Kung ikaw man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Good Okay. Salamat. morning sa inyong lahat. Andito po may bisita tayo, ang manugang ni Sir Ildefonso Esplana ng Buhatan, Sorsogon. Pumunta po siya sa atin last month dahil nga po sa maraming karamdaman si Sir Ildefonso at nag-avail po ng ating mga amazing products good for 1 month. So ngayon po ang kanyang daughter-in-law, mayroon pong magandang balita sa pag-inom ni Sir Ildefonso ng ating mga produkto. So, sister, pakikwento mo po ang nangyari sa iyong father-in-law. Nagpunta ako dito noong nakaraang buwan, parehong petsa pa rin ngayon. Tapos, ang sakit niya, nag-iihi siya ng tugo. Grabe. Oo, grabe kasi parang may bukol yung kanyang Kidney o prostate? prostate. Prostate. Tapos, may gamot siya galing sa doktor pero parang wala namang walang epekto. Oo. Kaya naririnig niya sa radyo yung programa ni Doc Joey. At saka may enlargement of the heart pa, ang Opo. father-in-law mo. Opo, tsaka kasama na rin yung uric acid. Uric acid. Yung high blood. High blood. Nag-high blood din siya. Sabi mo nga, pabalik-balik sa ospital. Balik sa ospital. Tapos, nung narinig niya ang programa ni Doc Joey, inutusan niya kami pumunta rito para bumili ng gamot. After 1 month, after 2 weeks pa lang niya pag-inom, hindi na siya umiihi ng dugo. Okay, praise God, hallelujah. Oo, tapos, tinuloy-tuloy niya yon. Dati, katawan niya matamlay. Ngayon, masigla na ulit. Masigla na. Oo, mabilis na kumilos. May gana ng kumain. Yes, praise God, Yun. hallelujah. Kaya, pinabalik niya kami ulit dito para bumili ulit ng gamot. Ang second tuluyan month. Second Yeah. month, para tuluyan na siyang gumaling. Okay. Para masiglang katawan, para mahabang buhay. So, ibig sabihin po, mga minamahal kong kababayan, yung kanyang father-in-law, nagpapagamot ng matagal na, pabalik-balik sa ospital dahil sa ang dami-daming karamdaman, may enlargement of the heart, mayroong high blood, may uric acid, at ang pinakamatindi nga po, yung pong bukol sa prostate, kaya umiihi po ng dugo. So ayaw naman magpa-opera, kaya pumunta po sa atin dito noong last month at nag-avail po ng ating mga amazing products good for 1 month. Ito po ay October 14. Apo. So ngayon po mag-iisang buwan na. Opo, isang Kaya buwan na ngayon bukas. pinabalik ka para mag-avail uli ng good for 1 month. So nakita po ninyo, it's amazing, di ba? Very amazing kasi matagal nang may sakit, ngayon po ay malakas nang kumain, may gana na, maliksi na, at hindi na po umiihi ng dugo. So ano po ba ang masasabi ninyo sa ating mga produkto, sister? Pakisabi po, pakiano po sa ating mga kababayan. Ito po ba ay pwede mong i-recommenda sa lahat mong mga kamag-anak, Opo. kaibigan, kakilala? Opo, pwede po. Ako, personal kong na-experience yung palaging masakit ang likod ko. Yes. Tapos, ano ba yung ininom kong gamot? Miracle C. Bumili ka ng isang box ng Miracle C. Bumili ako ng Miracle C. Nagtitake ako ng umaga tsaka gabi. Opo. Tapos, napansin ko, parang hindi na sumasakit ang likod ko. Nakakapagtrabaho na ako ng maayos. O, biruin mo yan. Miracle C nga pa lang, mayroon ng Miracle C improvement pa lang. sa sarili mong buhay. Isa pa lang yun. Isa pa lang Okay. yun. So, iyan po ang malaking pagkakaiba. Kaya mga minamahal kong kababayan, ito po ay proven and tested na ang ating mga produkto since 2008. 18 years na po tayo. Kaya nga po si Doc Joey Bitito, ang founder, ay 71 years old, binansaga ng ang lalaking hindi tumatanda. Sapagkat napakalakas, wala pong maintenance drugs, iniinom lang po natin yung mga amazing products natin. At the same time po, bumabata pa at age 71 yung iba, nagsasabing parang 51 lang ako, nasa 60. Kaya mga minamahal kong kababayan, kung kayo po may problema, sa inyong kalusugan, magsadya lang po kayo dito kay Doc Joey Bitito sa harap po ng Bangko Sentral sa Cabangan West, Legazpi City. Para po, sabi nga natin, there's no harm in trying than none at all. Ibig sabihin, wala pong mawawala sa atin kung tayo ay susubukan natin. Lalong-lalo na
kung matagal na tayong umiinom ng mga gamot, parati ka na hospitalized na hindi ka po gumagaling. Subukan natin ang mga natural na galing sa Amerika na proven and tested at ito po ay gawa ng ating dakilang Panginoong Hesukristo na ibibigay sa ating sambayanan. Maraming salamat, sister. Thank you po. God bless and good health. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong patidig. Digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. Hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po, pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos pag dai po, kasi dakulunon po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala Tansuling. sa Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom tibulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila. 4 sila magkakapatid. Puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc.
kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abrel. Opo. Ako, hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pag-check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Pero, konti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, Opo. nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon?
Para 67 po siya. Ah, Ako po, 67. 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang Opo. nagkaroon ng Oo. So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang yan. kaisipan natin, Opo. at mag-aksyon. Kaya Opo. ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako, makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng Opo. pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, Mm-mm. napunta kami kay Doc Joey Opo. Bitito, pinainom ng mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo almost normal na kamo. Opo, iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. Hello everyone, Diyos marahay na paghahapon po sa Indogabos. As in, welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena, together my partner po dito sa office. Yan, kay Miss Angel Garcia. Yan, so Diyos marahay na pagkabanggi po sa inyong lahat. Yan, kamusta po kayo? Yan, kamusta yung mga walang masakyan? Ayan, so ngayon po ay talagang hirap. Diba? So, pero mayroon pa rin tayo ng mga pasyente po na pumunta dito sa atin. Kasi po, kailangan po ang ating mga amazing products. Okay, so once again, tomorrow po, open tayo. Ayan, so kahit po start bukas, ayan, so open po ang ating office starting 8 a.m. Yan, 8 a.m. to 6:30 in the evening po. Yan, so open po kami tomorrow. Yan, so ngayon, hanggang 7 p.m. po kami dito sa office. Okay? So again, located po kami dito lamang po yan. 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Okay, so pwede kayong mag-text or mag-call kay Doc Joey. Ayan, sa Smart, we have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or pwede po kayo mag-message
or mag-call, yan, through Messenger. Yan, so, i-search nyo lamang po sa Facebook ang kanyang personal account po. Yan, so hanapin nyo lamang po ang Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Okay? So, sa mga nakaantabay na po sa ating programa sa Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, sa Doc Joey Bitito page, ayan, so good afternoon, and of course, sa mga nakaantabay din po sa radyo na nakikinig po ngayong gabi, yan, so maganda gabi po sa inyong lahat. Ayan, so tayo po ay mag-intake na ng ating mga amazing products. Ayan, sa mga pasyente po natin na umiinom ng 6 p.m. Ayan, may mga iniinom na 6 p.m. po ng ating Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1. Ayan, pwede na po kayong mag-take ng inyong mga amazing products. Ayan, huwag po natin kakalimutan para po ay tuloy-tuloy yung ating paggaling sa ating mga karamdaman. Diba? Kasi kapag paputol-putol, kung kailan gusto lang natin mag-intake, kung kailan gusto lang natin bumalik dito sa office, yan. So, maswerte na lang kung matutulungan tayo. Pero kung tayo po mayroong commitment na talagang gusto po natin na malunasan na yan, mawala na po ang ating mga problema sa kalusugan. Ayan, sundin po ang advice ni Doc Joey Bitito. So, announcement po pala, this coming Saturday, yan, magkakaroon po dito ng orientation. Ayan, magkakaroon po ng presentation about po sa ating bagong programa, which is multi-level marketing. Yan, so unang-una pa lang, 'di ba? Kung kayo po ay desidido na matulungan sa financial, ayan, mag-attend tayo this coming Saturday, 1 p.m. sharp po yan, this coming Saturday po. Kaya po ay pumunta tayo para maintindihan natin kung ano po yung bagong programa po ni Doc Joey. Ayan, so magkakaroon po kayo dito ng account. Yan, so monitor nyo na yung pag-repurchase, yung mga nare-recommend nyo dito sa atin ng mga pasyente. Yan, so sa inyong account, malalaman nyo na po kung ilan ang mga pumapasok po sa inyong account. Ayan, so i-discuss po natin yan. 6 ways to earn. Ayan, so 6 na pamamaraan para po kumita tayo dito sa Miracle Health Corporation. Ayan. So, but ay sa mga pasyente po na gusto din pong matulungan, ay pwede po kayo dito na pumunta sa atin at mag-attend na din para po malaman po natin kapag tayo po ay nagpapagaling, may kumbaga may additional na kayong gagawin, 'di ba? Kasi hindi naman habang buhay na puro na lang iisipin natin na magpagaling. Kailangan din natin na kumita kasi yan yung mga kailangan natin. Ayan, so habang nabubuhay tayo, kailangan natin na lagi tayong healthy. At the same time po ay may pagkakakitaan tayo. Kaya po, napakaganda dito sa ating company na Miracle Health Corporation kasi 2 ways. Yan. So, pagdating sa kalusugan, matututunan po natin kung paano maging healthy, paano po maiiwasan natin na magkaroon ng iba't ibang uri ng karamdaman. And of course, ay isa na po dyan na, kumbaga, umabot man sa oras na tayo po ay nagkaedad na. Kasi kapag nagkaedad na, doon na po dumadating yung mga iba't ibang health concern. But, diba, si Doc Joey ay going 72, walang mga health concern, walang iniindang health concern, kundi po ay iniisip na kumita, makatulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Ayan, so siya yung naging modelo po ng ating Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1, kung bakit si Doc Joey at the age na siya po ay magsi-72, wala pong iniindang health concern, di ba? Kaya ngayon, since na napatunayan po na magaling ang ating mga amazing products, ngayon naman po ay ang pinag-isipan ni Doc Joey na kung paano makakatulong siya
sa ating mga pasyente na gusto pong madagdagan ang income. Since na marami po dito sa atin na nagre-refer. Yan, so last week, di ba? Last week po, marami yung mga pasyenteng nag-refer na kumbaga, shinare natin yung mga programa natin, nakilala po yung ating mga mga pasyente na pumupunta dito, nakakilala nila, yan. So, nagpakonsulta din. Isa na po dyan, si Nanay Tereseta at si Tatay Pablo from Pilar, Sorsogon. So, sila po ay nagpakonsulta sa atin dito at hiniram natin yung cellphone. Yan, hiniram natin yung cellphone, sinare natin yung mga programa natin, yung mga friends pala niya sa Facebook ay meron din po pala ng mga health concern. So, sabi niya, ay matagal na nilang hinahanap yung office ni Doc Joey kasi lagi lang tayo napapakinggan through radio program. Kaya po, malaking bagay ang cellphone kung gagamitin po natin sa tama. Diba? So, sa ganun na pamamaraan na nag-share tayo ng ating mga programa, so yung kilala niya, kapamilya na, nagpakonsulta sa atin since na matagal na pala na hinahanap ang ating office. Kaya po, pumunta dito, 2 pasyente yung nagpakonsulta sa atin na si Nanay Tereseta at si Tatay Pablo yung nag-refer. Kaya ngayon, yung update naman po ni Tatay Pablo, na malakas na si Tatay Pablo. Diba? Na dati hingal ng hingal, laging inaatake ng kanyang acid reflux, yan, hirap makatulog, yan, so minsan ihi ng ihi paggabi, yan, so ang daming health concern. But, sa pag-take niya ng ating Amazing 4 products, ay unti-unti po na nagiging maayos na ang kanyang mga health problem. Diba? Kasi ang kinagandahan po sa ating Amazing 4, which is namely yung ating Miracle C na 5 klase pong mga vitamin C na which is na kailangan po ng ating kalusugan kasi po hindi tayo nagpo-produce ng vitamin C. So, ang ating vitamin C po ay natural vitamin C. So, kahit po kayo'y acidic, safe na safe pong inumin ang ating Miracle C kasi nga, the best nga po siyang inumin na empty stomach. Diba? Kung umiinom kayo ng vitamin C, mas the best sa atin kasi natural vitamin C. The best po yan sa may mga sugat, sa may mga ubo, sipon, trangkaso, nanlalabo ang mata. Yan, magaling na magaling po dyan ang ating Miracle C. And then, meron tayong Mega A na isa din po yan na ingredients sa Amazing 4. So, ang ating Mega A naman po ay binubuo naman po yan ng 5 klase mga berries. So, panglinis sa loob ng katawan po natin. So, siya po ay nagdi-detox. Yan, kailangan natin mag-detox kasi kung ano po yung mga pinapasok po natin sa ating loob ng katawan, yan kung mga hindi po mga masustansyang pagkain, so kumbaga sila yung magsisimula na pwede natin na maging health concern, di ba? So, kasi di ba ma-observe natin yung mga basura natin sa loob ng bahay natin kapag hindi natin sila tinapon, hindi natin siya inalis, di ba? So, minsan inuuod, minsan naman ay mabaho. So, ganun din po yan sa loob ng katawan po natin. Kailangan po natin na maging regular ang ating bowel movement and of course, ang pag-ihip po natin. Diba? So, ganun kagaling ang ating Mega A capsule. So, the best din po yan sa may mga cancer, sa may mga bukol, sa may mga Joper operation sa katarata, and of course, sa may mga sa may mga prostate problem. Yan, magaling din po ang ating Mega A capsule. Next po dyan, si Multi-5. So, yan na po yung tinatawag natin na Amazing Trio. So, nung mga datihan natin ng mga pasyente, so, kilalang-kilala nila si Amazing Trio. So, isa na po dyan, si Tatay, si Tatay Damaso. Yan, almost 10 years na pasyente po natin dito na gumagamit ng Amazing Trio na dati 3 times a day. Ngayon po ay once a day na lang. Kaya yung 30 cups na Amazing Trio niya, abot na ng good for 1 month. Yan, kasi dito sa atin, habang tumatagal na kayo po ay nagiging okay na ang inyong health concern, syempre mababawasan din po ang inyong gastos. At the same time po, mababawasan din po ang inyong
iniinom na mga supplement. Ayan, so ang ating multi-5 capsule po ay binubuo naman po yan ng 5 klaseng mga mushroom. Yan, the best po yan sa may mga cancer, may mga bukol, yan, sa mga nahihirapan po mag-bowel movement, hindi ma-regular, the best po ang ating multi-5. And of course, sa may mga diabetes, yan, the best din po ang ating multi-5 capsule sa may mga diabetes. Yung isa nga pasyente natin dito, kahapon, naputulan na ng paa. Ayan, so ganun pa din, mataas pa din po ang kanyang blood sugar, na-stroke na, may prostate problem. Ayan, so ang daming health concern. Kaya naman, napakinggan tayo through radio program, marami tayong mga testimony, kaya agad naman tayong pinuntahan dito sa ating office. Ayan, so everyday, ay marami po sa atin na nagpapakonsulta dito na nai-encounter natin sa iba't ibang uri ng karamdaman. So, si Multi-5, yan, so napaka-the best po yan sa immune system natin. Kaya kahit po tayo ay maraming karamdaman, once na malakas po ang ating immune system, ay may panlaban pa din tayo kahit pa paano. Kaya po, palaging panatilihin natin na laging malakas ang ating immune system. Kasi hindi natin alam na minsan dadapuan na lang tayo bigla ng mga ubo, sipon, trangkaso, kapag tayo po ay biglang, halimbawa, umulan. Yan, hindi tayo naka-ready, wala tayong payong, wala tayong sombrero. Yan, kapag mahina ang ating immune system, mabilis tayong kapitan ng mga ubo, sipon, trangkaso, or mga viruses, di ba? Pero kung ikaw, malakas ang immune system mo, kahit pa paano, dapuan ka man, ay mabilis kang gumaling. Ayan. So, yan na yung tinatawag natin na Amazing Trio. Next, si Mega 1, yan, combination na po siya ng ating Amazing Trio plus 7 added herbs. Yan, nandyan na po si Malunggay, nandyan na din po si Milk Thistle, nandyan na din po si Astragalus. Kaya ngayon, pagagaling lang dito ni Mr. and Mrs. Toledo from Pawa Manito na dati marami po silang karamdaman. So ngayon, 'di ba? Ngayon po ay Mega 1 na lang. So si Kuya Tune, ayan na Toledo na dati po halos mamamatay na. 'Di ba? Ngayon na buhay, malakas na malakas. Yan, kanina nagbibiro na naman dito. So yung mga taga mag-avail kayo, yan, so yung communication, hindi po yan nawawala. Ayan. So, everyday, lagi silang nag-monitor sa atin dito. Ayan. So, kung may mga clients silang nire-refer sa atin, ayan. So, through messenger na lang yung communication po namin. Diba? So, ayun. Kung kayo po ay may mga health concern, ay naman po yung mga health concern natin, ayan, handa po yan na solusyonan ng ating Amazing 4. Ayan, so kung matagal na po yan, hindi po gumagaling, subukan ang ating mga amazing products. I know, marami po ang nangangarap sa atin na makapunta dito sa office ni Doc Joey. Yan, sabi nga kapag gusto, may paraan. Diba? So, kapag ayaw, maraming dahilan po yan. Kapag gusto po natin mabuhay pa, gusto pa natin na masolusyonan ang ating mga health concern, gagawa tayo ng paraan para makarating dito sa office ni Doc Joey. And by the way, since po na sobrang mahal na ng pamasahe, mahal na ang gasolina, ay ngayon po ay may ginagawa kaming way para po makatipid po kayo. So, pwede nyo pong i-search ang Facebook account ni Doc Joey. Yan, hanapin nyo lamang po ang Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Ay, pwede na tayo dyan mag-online consultation. So, kung kayo po ay mga taga-Catanduanes, Sorsogon, Masbate, or Kamsur, hanapin nyo lamang po ang Facebook account ni Doc Joey para po pwede kayong mag-video call. Yan, so para na pong nandito na kayo sa office. Diba? Para nag-uusap na lang kayo ng personal. So mag-uusap kayo niyan kung ano po yung health concern ng pasyente, ano yung mga pwede nyo pang itanong kay Doc Joey. Pwede tayo magbayad niyan through GCash payment. Agad po namin na ipapadala ang inyong produkto through JNT naman po yan. So, sobrang tipid. Hindi na kayo maaabala sa inyong oras, hindi na po mapapagod ang inyong pasyente, at ipapadala na lang po yan namin through
JNT. Kasi po dito sa ating mga products, which is yung Amazing 4, importante lang naman po ay makainom ang pasyente. Wala na tayo dito na mga laboratory or any examination. Kasi po dito, action na yung ginagawa natin. Importante, makainom ang pasyente. Diba? So kasi mararamdaman nyo naman po yan once na nag-take na kayo ng ating Amazing products. Kasi 'di ba, ma-observe natin sa nakasanayan na natin. Dadaan muna tayo sa masusing pag-aaral bago po malaman natin or bago natin maramdaman yung pagbabago sa ating kalusugan. Pero dito sa atin, once na nagpakonsulta po kayo, ay action na po yung ginagawa natin dito. So, kumbaga, wala na tayong sinasayang na oras kasi po, very important po ang oras. Every minute, every hour, segundo, 'di ba? Napakahalaga po 'yan kasi buhay ng isang tao yung nakataya po diyan, 'di ba? So katulad ni Nanay Martiliana from Kamalig, 'di ba? Na dati binubuhat-buhat na lang, 'yan sinabihan na ng mga doktor, mga nurse na wala na. So hanggang ngayon buhay pa si Nanay, 'di ba? Na almost naka 3 years tayo sa Daraga. Hanggang doon, buhay pa, nandito na tayo sa Legazpi, buhay na buhay pa din si Nanay. Kasi walang makakapagsabi kung hanggang saan na lang ang buhay ng isang tao. Hanging Diyos lang po ang makakapagbigay or ano yan, diba? So, ayun, sa lahat, again, tomorrow, open na open po ang ating office. Yan, pwede po kayong magpakonsulta bukas or mag-avail ng ating mga amazing products. Dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang contact number po ni Doc Joey sa Smart, 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Or pwede nyo po siyang hanapin sa Facebook, sa Joey Bibon Bitito, or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito, or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Again, sa lahat po na malalayong lugar na gusto pong mag-avail ng ating mga amazing products, huwag po kayong mag-alala kasi darating po sa inyo na kompleto at safe ang inyong mga products. Pwede po kayong magbayad through GCash payment at mga 3 to 5 days darating na po sa inyo ang inyong in-order na produkto. So last time, marami tayong pinadala dyan sa Sorsogon. Within 1 day, yan, dumating agad. Kaya sobrang pasalamat. And of course, maraming salamat also kay Cap Yolanda from Barangay Calpi, Sorsogon. Yan, dinala din po niya dito yung kanyang anak. Ngayon po, may improvement na agad. Diba, kahapon lamang po pumunta. Yan, so na dati daw, kahit konting lamig, ay natutumba agad yung anak niya na wala na daw na lakas. So, nag-feedback siya kaninang umaga ay malakas na daw yung mga legs ng kanyang anak. So, kahit paano, di ba, may improvement na agad. Samantala, ay matagal na yon na nararamdaman po ng kanyang anak. So, again, this coming Saturday, huwag po natin kakalimutan. Markahan na natin ang inyong mga kalendaryo ay mag-attend tayo po sa Saturday sa new program po ni Doc Joey, which is yung multi-level marketing. Malalaman po natin doon kung paano maging healthy at the same time po paano kumita. Ayan, so ngayon po ay may 6 na pamamaraan para po ay kayo ay kumita. Diba? So ang importante muna ay magkaroon tayo ng magandang kalusugan at the same time po ay mayroon tayong pagkakakitaan. Kaya po, this coming Saturday, 1 p.m. sharp, pumunta na po kayo dito sa ating office. Again, ang contact number po ni Doc Joey sa Smart, we have 0910-4482-598. Or sa Globe, we have
0917-853-8933. So sa mga karagdagan pa, mag-text na lamang po kayo, magtanong na lamang po kayo if ever na may mga katanungan pa po kayo. Okay? So maraming salamat po. Tomorrow, open na open po ang ating office. So for now, ayan, magpapaalam na muna si Miss Len. And tomorrow, magbabalik po ang ating programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran.